ingredients para sa ating spaghetti. Meron ako dito ng ground beef. Mga 1/2 kilo to. At nagpakulo na rin ako ng ating spaghetti pasta. So, according lang yan sa packaging instruction. Meron ako dito ng onions and garlic. Maglalagay din ako ng mushroom. Ayan. I-slice ko lang to kasi buo to. Mushroom whole to. At maglalagay din ako ng spaghetti sauce. Yung aking brand is Del Monte. So, bahala kayo. Okay lang kahit ano brand ang gusto nyo. At ito ay sweet and meaty cheesy. So, kahit anong brand, pwede naman. Maglalagay din ako ng hotdog kasi may pagka-Pinoy style to. Ng knorr beef cubes, 1 piraso lang para mas nalalasahan yung pagka-beefy niya. Ng cracked black pepper at ng butter. Ang ginamit ko dito ay Anchor. Ayan. Anchor butter. So, ayan guys, uumpisa na natin yung ating pagluluto ng ating spaghetti. Ako ng ating apoy. Meron na rin akong nilagay na konting oil. At lalagyan ko siya guys ng butter. Kasi, pag may butter, mas medyo malinamnam. Kaya ko siya nilagyan ng oil para hindi lang masunog yung butter. At isusutay ko na yung ating garlic. Okay lang yan kahit buo pa yung butter para hindi nga siya masunog. So pagka nag-melt na lahat yung butter, luto na rin yung ating garlic. So ayun guys, ilalagay na natin yung ating onions. So ayun guys, ilalagay na natin yung ating beef. Atin lang siyang lulutuin. Maging brown lang yung kulay niya. Hindi lang natin siya titigilan ihalo kasi para maghiwa-hiwalay yung kanyang meat. Palakasan na natin yung ating apoy. So yun na guys. Naluluto na siya, naghihiwalay-hiwalay na siya. Nag-brown na yung meat. So yun guys, ilalagay na natin yung ating hotdog. Guys, atin na siyang ihahalo. Maglalagay na tayo ng ating beef cubes. Maglalagay na rin ako ng black pepper, 1/2 teaspoon. Ihahalo lang natin siya. Ilalagay na natin yung ating mushroom. Ilalagay na muna ako ng ating spaghetti sauce.
maglalagay tayo ng cheese, 1 cup, shredded cheese. Hindi ito nakalagay sa ating ingredients na video. Ilalagay ko na lang siya doon sa description box. So, ihahalo na natin siya. Pakukuluin lang natin siya guys para ma-dissolve lang yung kanyang cheese at medyo mahina lang yung apoy para alalay yung luto ng ating meat. So titikman na natin. Approve na yung lasa, okay na? Pakukuluin lang natin siya guys at okay na to. So ayun na guys, luto na yung ating spaghetti sauce. I-arrange na natin siya sa ating pasta. So ang lasa niya okay na, approve na. Sa roux ng ating baked spaghetti, meron ako dito ng Anchor, Sambusa, at ng Carnation Evap milk. Kahit anong brand pwede. Maglalagay din ako ng beef cubes, isang piraso, at ng flour. So ayun guys, gagawa na tayo ng roux. Guys, i-melt ko na yung ating butter. Ilalagay ko na rin yung ating knorr cubes. At unti-unti lang maglalagay tayo ng ating flour. At yung ating apoy dapat katamtaman lang guys. At ilalagay na natin paunti-unti rin lang yung ating evaporated milk. Ibibig ko yan eh. Kaya pang kain sa Okay na yun. ito ano to? Kasi na to. Itong butter. Pahingi para ko ng konti.
maglalagay na tayo ng ating Pyrex, yung ating spaghetti. Ready na para gagawin na natin pang bake. So una maglalagay muna tayo ng ating spaghetti. At lalagyan natin ng ating sauce. Ina-arrange natin guys yung ating spaghetti sa ating lanera, sa ating Pyrex. At painit na ako ng oven para tuloy-tuloy na tayo. Maglalagay na tayo ng ating roux. Parang 2 milyon lang tayo. At magtatapuli tayo ng ating spaghetti. Kasi ito dito. So ayan na guys, ilalagay na natin sa ating oven. So ayan guys, magtatap ako ng cheese. Kung meron kayong cheese quick melt, mas okay. Or ng mozzarella, dahil mas mabilis siyang mag-melt. So toppings lang ito guys. Optional to kung walang toppings. Okay na rin kasi meron na rin tayo ng roux sa ating baked spaghetti. So ayun na guys, ito na yung ating baked spaghetti ready na for serving. Kita nyo naman guys, ang sarap. So ayun na guys, atin na siyang i-slice. Diba? Ang sarap. At pwede na siyang i-serve.
So, ayan na guys, ito na yung ating baked spaghetti. Ito siya. So, ayan. Akin na siya nilagay. Isi-serve ko na to. At ayan guys, kung bago ka sa aking channel, please subscribe. Paki-click na rin yung notification bell button na icon ng all para every time na nag-upload ako ay mano-notify ka. Paki-follow na rin ako sa aking Facebook page, Hilda Kitchen Vlog. Maraming salamat sa panonood guys at sana i-share nyo to sa inyong mga relative and friends. Comment lang kayo guys para sa recipe na to. At maraming salamat ulit. Sana magkita-kita tayo sa aking mga next video. Bye-bye!